For today's video guys, maggawa po ako ng Durian Cheesecake. So, special yung ating cheesecake ngayon kasi ang mahal ng durian. So, meron tayong 5 dito ng ating durian. Tatanggalin na natin yung buto mamaya. And ilalagay natin yun sa blender. Tapos, meron tayong butter. Tapos, yogurt. Ito yung ating cream cheese. 500 grams. Made in Australia. So, meron tayong digestive na biscuit, condensed milk. I-make sure ko pa ulit mamaya ito guys. So, standby lang. Meron tayong konting vanilla. Optional lang po ito guys. And meron tayong unflavored na gelatin. So, ito lang po lahat yung ating sangkap guys. So, magre-ready na tayo. Ito pala yung gagamitin natin. Yung lalagyan natin ng cheesecake. Maglagay tayo ng plastic sa loob. Wasak. So, mag-ready na tayo. 3, 2, 1. Ayan guys, ang una natin gagawin is dudurugin natin yung ating digestive na biscuit. Oh. Kung salted yung butter ninyo, butter guys. So, hindi na kailangan lagyan ng ng salt. Pero itong ginamit ko na butter is not unsalted. Lagay ako na 1/2 teaspoon na. So, then, lagay ako na sugar. So, 180. Then, inalagay ito ng butter na 1/2 cup. Mix lang natin. Mix siya guys. Na-mix na natin siya. So, lalagay natin siya dito. Yan, i-press lang natin. Para pantay. Okay. Ito lang. Okay. So, ito guys, tanggalan natin ng buto yung ating durian. Standby mo lang natin. Tapos mamaya ihalo natin sa ating cream cheese. So, ito yung ating gelatin guys. Maglagay tayo ng 2/3 cup ng water. Then, 3 tablespoon ng unflavored gelatin. I-sprinkle lang natin siya paunti-unti. Then, isit aside natin mamaya guys hanggang mag-bloom siya bago natin pakuluin ng tubig. So, ilalagay natin yung ating cream cheese. Gamit na ng electric beater. Ilit na natin siya hanggang
nag-bloom na yung ating gelatin. So, i-on na natin yung oil. So, ayan guys, pakulaan natin siya. Pag kumulo na yan, okay na yan. So, ayan guys, ito na yung ating gelatin. Na-cool down na natin siya ng konti. I-add natin siya. Ito na yung ating durian na texture niya guys. Yummy. Durian na durian talaga. So ayan. Ilalagay na natin siya dito sa ating prepare na. Okay, just nice. Just nice. Level lang siya sa ating plastic. So, i-overnight po ito. Lagay sa fridge. Overnight. Tapan lang natin siya ng cling wrap. Ayan, lagyan natin ng cling wrap para lagay natin sa fridge. Ayan. So, ayan. Lalagay na natin sa fridge. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ayaw. Okay, pasok. Thank you, Cash. You're welcome, Cash. We need Cash. Happy.
Sa tinugdanan. Dito na lang. Para hindi mauna yung pera. Wow. Yo! Ni hao. Ganyan mga Bisaya, day. Laging galit, day. Sino? Malumanay nga, pero pag ang... Malumanay nga, pero yung malambot, sinatigas. Maintindihan siya. Ano yan, dalagan Pilipina. Sabi hindi makapaniwala. Happy birthday! Happy! Sing happy! Happy Oli! Sing happy! Ikanta mo ba ito siyang happy katong dito sa mama ni Ivon. Dunggan ako sa happy.